Good day everyone! Welcome po sa aking virtual class at ako nga po pala si Ma'am J. Ang topic ko po para sa araw na ito ay Rectangular Coordinate System. Isa sa mga topic sa grade 8. Marami po kasing mga bata na nahihirapan sa topic na ito na kung tutuusin po ay sobrang dali naman. So, hindi ko na po papahabain kaya sisimulan ko na. I-describe po muna natin sa rectangular coordinate system. So, sa rectangular coordinate system po ay tinatawag din nating XY plane or Cartesian plane. Minsan tinatawag din siyang coordinate system or Cartesian coordinate system. So, ano nga ba siya? So, it composed of two perpendicular number lines that meet at the point of origin 0, 0. So, mamaya po ipapakita ko yung itsura niya. So, named after René Descartes, so the father of modern mathematics, and it composed of infinitely many points. So, marami po tayong mga points na makikita sa Cartesian plane. So, ito po ang itsura ni Cartesian plane. Kung napapansin nyo, meron tayong dalawang perpendicular number lines dyan. So, meron po tayong positive at meron po tayong negative numbers. Yung horizontal line po na nakikita nyo, ang tawag po natin dyan ay x-axis. Yung vertical line naman po, ang tawag natin ay y-axis. Yung point of origin po natin, na may coordinates po na 0, 0, yan po yung ating point of intersection. At kung napapansin nyo, yung ating Cartesian plane ay nahahati sa apat na region na ang tawag po natin ay quadrant. So, ito po yung quadrant 1 na may coordinates na positive, positive. Ang quadrant 2 naman po ay merong negative, positive coordinates. Ang quadrant 3, merong negative, negative coordinates. At ang quadrant 4 ay merong positive at negative coordinates. So, ito po yung mga parts ni Cartesian plane. So, dapat po alam nyo yan, lalo-lalo na po yung location ng ating mga quadrant para po sa susunod nating topic, alam nyo kung paano siya gamitin. So, kilala nyo na si Cartesian plane at kung ano-ano yung mga parts niya. So, ngayon naman po, ituturo ko kung paano mag-name ng points sa graph. So, marami kasing mga bata ang kadalasang nagkakamali din dito. Hindi nila alam kung paano lagyan ng pangalan yung points natin sa graph. So, how do you name points on the graph? So, a point in the Cartesian plane is named by its order pair of the form of x, y. So, x, y, yung x po, yan po yung ating first number na tinatawag po nating x-coordinate or abscissa. Yung y naman po, yun yung ating second number na tinatawag po nating y-coordinate or ordinate. So, bakit ko po tinuturo to? Kasi may mga bata na lagi nilang pinagpapalit si x at si y. So, kailangan po tatandaan natin na si x po ang laging mauuna bago po si y. So, yan po yung ating coordinates. Yan yung pattern ng ating point. So, to name a point on a graph, count how many units from the origin 0, 0 to the left or right you go for the x value. Then, count how many units up or down you go to get the y value. So, lagi po tayo mag-start sa origin at titingnan natin yung location ng point, kung siya ba ay papuntang kanan or kakaliwa, at kung paakyat ba siya or pababa. So, laging x value muna bago si y value. So, si x value, located siya sa x-axis at si y value, makukuha po siya sa y-axis. Ngayon po, magniname na tayo ng points. Samahan niyo po akong alamin ang mga location ng mga batang ito gamit ang Cartesian plane. So, dapat nyo pong tandaan, sa pagniname po ng points, kailangan nyo pong unahin kunin ang x value na located po sa x-axis and then yung y value na located naman po sa y-axis. At ang starting point po natin ay laging nasa point of origin 0, 0. Ayan, unahin po nating puntahan si Cathy. So, ito po si Cathy. So, si Cathy po ay nasa quadrant 1. At kapag nasa quadrant 1 po, alam natin na ang coordinates niya ay parehas positive. So, alamin na natin ang exact location ni Cathy.
So, mag-start po tayo sa point of origin. At dahil nasa quadrant 1 siya, ang ating direction ay papuntang kanan at papuntang itaas. So, from point of origin, magbilang po tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang kanyang x value ay 6. And then, pataas. So, 1, 2, 3. So, kanyang y value ay 3. So, ibig sabihin, ang location ni Cathy ay nasa 6, 3. Ngayon, puntahan naman natin si Irish. So, ito si Irish. So, si Irish ay nasa quadrant 2. So, kapag quadrant 2, alam naman natin ang kanyang coordinates ay negative, positive. At mula sa point of origin, pupunta tayo pakaliwa. At pag pakaliwa po, ang sign po natin ay magiging negative at pataas para sa kanyang y value. So, x value po muna ang ating kukunin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, ang kanyang x value ay negative 11. Then, pataas po tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, and then 6. So, ang kanyang y value naman ay 6. So, ang exact location po ni Irish ay negative 11, 6. Ayan. So, susunod naman natin pupuntahan si Grace. So, si Grace po ay nasa quadrant 3. At pag quadrant 3, ang kanyang coordinates ay parehas negative. So, mula sa point of origin, pupunta ulit tayo pakaliwa at pababa. So, dahil pababa naman tayo, so negative po ang kanyang sign. So, magbilang na po tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ang kanyang x value ay negative 9. Then, pababa po tayo para sa y value. So, 1, 2. So, ang kanyang y value ay negative 2. So, ang exact location po ni Grace ay negative 9, negative 2. Ngayon, pupuntahan naman natin si Shira. So, si Shira ay nasa quadrant 4. So, pag quadrant 4, meron siyang coordinates na positive, negative. So, mula sa point of origin, at dahil nasa quadrant 4 si Shira, pupunta tayo pa kanan at pababa. So, magbilang po tayo. So, 1, 2, 3. So, ang kanyang x value ay 3. At pupunta naman tayo pababa. So, 1, 2, 3, 4. So, ang kanyang y value ay negative 4. So, ang exact location ni Shira ay 3, negative 4. Ngayon, puntahan naman natin si Ariana. So, ito si Ariana. So, kung napapansin nyo, si Ariana ay nasa x-axis. So, pag ganito po ang case, ang ating coordinate ay x0. So, wala tayong y value kasi nasa x-axis lang siya. So, from point of origin, magbibilang lang tayo pakaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang kanyang x value ay negative 6. So, ang exact location ni Ariana ay negative 6, 0. So, kaya ako pumaliwa kasi nasa kaliwang part ng x-axis si Ariana. At ang huli natin pupuntahan ay si May. So, si May, kung napapansin nyo, nasa y-axis siya. So, ang coordinates niya ay 0, y. So, wala tayong x value kasi nasa y-axis si May. So, from point of origin, bibilang lang tayo pataas kasi si May nasa taas ng y-axis. So, 1, 2, 3,
4, 5. So, ang y value ni May ay 5. So, siya po ay nasa 0, 5. So, yan. Ganyan lang po magpangalan ng mga points. So, lagi lang tayo mag-start sa point of origin and then, tingnan nyo kung anong quadrant naroroon yung ating mga points. So, kung papunta siya sa kanan or papunta siya sa kaliwa. And then, tingnan nyo din kung kailangan ba pumunta sa taas or kailangan pumunta sa baba. So, ganun lang siya kadali. Kung magaling na kayo, pwede nyo na lang tingnan yung tapat na x value ng ating point at katapat na y value ng ating mga points. So, kung kanina po, nag-name tayo ng points, ngayon naman po, magpa-plot tayo ng points. So, maglalagay tayo ng points sa Cartesian plane. So, how do you plot points on a Cartesian plane? So, observe the sign of the coordinates and determine the quadrant in which the point should be plotted. Then, locate its position in the x-axis and y-axis and finally plot where these meet. So, kailangan nyo munang alamin kung anong quadrant naroroon yung mga points. And then, unahin nyo parate si x-axis or yung x value and then itapat nyo siya kay y-axis or yung kanyang y value. Tapos, doon nyo ilalagay yung points. So, itry natin. So, ito si MJ. Samahan natin siyang hanapin ng nawawalang kayamanan gamit ang Cartesian plane. Meron siyang 6 na destination na kailangan niyang puntahan. Pero bago siya magsimula, maglagay muna tayo ng mga numbers sa Cartesian plane. Kailangan ko itong ipakita kasi may mga bata na hindi marunong maglagay ng numbers sa Cartesian plane. Kailangan ng number ay nasa linya at laging magsisimula sa 0. Kagaya nito. So, sa x-axis, pagpakanan, puro positive. At pagpakaliwa naman, puro negative. Sa y-axis naman, pagpataas, puro positive. At kapag pababa naman, puro negative. So, ganyan ang tamang paglalagay ng mga numbers sa Cartesian plane. So, kailangan nakalinya at laging magsisimula sa 0. So, meron dapat positive tsaka negative numbers. So, meron na tayong numbers sa ating Cartesian plane. So, tara, samahan na natin si MJ maglakbay. So, una niyang pupuntahan ay 3, 5. Ang ating coordinate ay parehas positive. At alam naman natin na kapag parehas positive, ito ay nasa quadrant 1. At dahil nasa quadrant 1 na siya, samahan natin siyang puntahan ng exact location ng coordinate na 3, 5. Ang ating x value ay 3, kaya punta tayo sa x-axis sa tapat ng number 3. At ang ating y value naman ay 5, kaya punta tayo pataas sa tapat ng number 5 sa y-axis. Pagkatapos maglagay tayo ng point, so ito yung location ng coordinate na 3, 5. So, second destination ay negative 3, positive 5. So, ang ating coordinate ay isang negative at isang positive. So, kapag ganyan ang ating coordinate, alam naman natin na yan ay nasa quadrant 2. So, pupunta si MJ sa quadrant 2. Ang ating x value ay negative 3. So, sa x-axis, pupunta siya sa negative 3. At ang ating y value ay 5. So, sa y-axis, kailangan niyang tumapat sa number 5. Ayan. So, dyan sila nagtagpo. So, ito yung location ng second destination natin na negative 3, positive 5. So, third destination, negative 7, negative 4. So, ang ating coordinates ay parehas negative. So, ibig sabihin, nasa quadrant 3 siya. So, pupunta si MJ sa quadrant 3. At dahil ang ating x value ay negative 7, so pupunta siya sa tapat ni x-axis sa number 7, sa negative 7. At ang ating y value ay negative 4, so pupunta tayo sa y-axis sa tapat ng negative 4. So, ayan. So, ito yung exact location ng ating third destination na negative 7, negative 4.
fourth destination, 0, negative 5. So, alam naman natin na kapag 0 ang ating x value, ito ay nasa y-axis. So, pupunta muna tayo sa ating origin. At dahil negative 5 ang ating y value, so pupunta tayo sa y-axis pababa. So, ito siya. Ayan. So, ito ang exact location ng ating fourth destination na 0, negative 5. Fifth destination is 10, 0. So, alam naman natin na kapag 0 ang y value, ito ay nasa x-axis. So, pupunta si MJ sa x-axis, sa number 10, at yun lang siya mag-steady. So, ito ang location ng ating fifth destination na 10, 0. At ang huling destination niya ay 5, negative 4. So, pagka positive at negative ang ating coordinate, alam naman natin na ito ay nasa quadrant 4. So, si MJ pupunta sa quadrant 4, pero bago yun, kailangan niya munang pumunta sa x-axis, sa tapat ng number 5, kasi yung ating x value, at negative 4 ang ating y value, kaya bababa siya, at tatapatan niya yung negative 4. So, ito yung exact location ng ating 6th destination na 5, negative 4. Ayun, nandun pala yung ating kayamanan, yung kanyang kayamanang hinahanap. So, tandaan, pag nagpa-plot po tayo ng points, kailangan nating ilagay or kailangan nating alamin kung anong quadrant siya naroroon. Pagkatapos, kailangan nating itapat yung x value natin sa x-axis at sa yung y value natin sa y-axis at kung saan sila nag-meet, doon natin ilalagay yung mga points. So, mag-activity na tayo. So, label the parts of the Cartesian plane. So, check ko lang kung talagang familiar na kayo sa mga parts ni Cartesian plane. Ito naman, i-write nyo yung coordinates ng bawat point. So, identify the quadrant or axis where each point lies. So, lagyan nyo ng pangalan yung mga points na to. At dito sa huli, plot the following points. So, meron tayong mga points pero hindi natin alam kung saan yung kanyang location. So, ilalagay nyo siya sa ating Cartesian plane. So, sana may natutunan kayo sa araw na ito about rectangular coordinate system. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Until next time!